Pumalag ang gobyerno ng Pilipinas sa pahayag ng China sa paratang na posibleng mawalan ng trabaho ang mga Pilipino. Ito'y kasunod pa rin ng nagpapatuloy na girian at tensyon sa ating mga karagatan, partikular na sa South China Sea. Sabi ng Department of Foreign Affairs, isang panggigipit o ganti ang hindi nito pagsang-ayon sa kooperasyon ng parehong bansa. Narito ang balita ni Criza Lopez. Inalmahan ng Department of Foreign Affairs ang naging babala ng Chinese Embassy sa posibleng epekto ng tensyon ng Pilipinas at Beijing sa milyong-milyong trabaho. Binigyang diin ng DFA ang pagpapahalaga ng Pilipinas sa pakikipagtulungan nito sa lahat ng bansa, maging ito man ay para sa ekonomiya, kultura at iba pang aspeto. Lalo anya kung ito ay nagbibigay ng benepisyo sa Pilipinas at sa Pilipino. Gayunpaman, mariing tinutulan ng tanggapan ang naging tono ng Embahada ng China kaugnay sa epekto nito sa trabaho. Anila, lumalabas na isang panggigipit o ganti ang hindi nito pagsang-ayon sa kooperasyon. Bunsod nito, muling hinimok ng DFA ang counterpart agency na maging responsable sa paggamit ng mapayapang tono sa mga pampublikong usapin. Tiniyak naman ng ahensya ng Pilipinas ang kanilang tapat na pakikiisa sa isang mapayapang dialogo sa pagtatatag ng bilateral relationship sa pagitan ng Pilipinas at Beijing. Nauna nang nagbabala ang Embahada ng China sa Maynila na ang mungkahi ng ilang senador ng Pilipinas na ideklarang persona non grata si Chinese Ambassador to the Philippines, Jing Quan, ay maaaring makasira sa ugnayang pang-ekonomiya at maging sanhi ng pagkawala ng milyong-milyong trabaho para sa mga Pilipino kung tuluyang masisira ang relasyon ng Pilipinas sa China. Patuloy ang tensyon sa pagitan ng dalawang bansa nito mga nakaraang taon dahil sa mga pangyayari sa West Philippine Sea, kabilang na ang mga insidente sa resupply mission ng Pilipinas at ang presensya ng mga sasakyang pandagat ng China sa mga lugar na nasa loob ng Exclusive Economic Zone o EEZ ng Pilipinas. Para sa Euro TV News, Criza Lopez, sumasaludo sa bawat Pilipino.